si Ginang Aquino po kasi, nung time na yon, hindi rin niya kasi makontrol yung anak niya. Kilala niya naman yung anak niya. Kaya ayaw niya makialam. Kasi, iba noon gusto mag-artista sa TV, mag-artista sa film. So, ang kanyang naging parang response is, hindi ko papakialaman yan. Kaya ganun siya. Tapos, syempre, secure din siya. Tama rin naman kayo. Secure din naman siya in the knowledge that the watchdog will be the Catholic Church. In fact, the Catholic Church has an organization called Cinema. They also evaluate films. May iba akong producer na sensitive doon. Na they will make sure na okay sila pagka na-evaluate ng body na yun. So yun po. Next question po. Other questions? Raise your hand or approach your mic. Yes. Anybody? My name is Sylvia Garcia. I don't have any experience in filmmaking, but my area is public policy. Yung po tanong ko, so related po sa polisiya na nauukol para sa kapakanan ng isang Pilipino. Napakalaki po ng obligasyon, ng moral obligation ng Philippine cinema para po matulungan natin ang ating mga kababayan na magkaroon ng tamang pananaw para po sa pagunlad at para po sa pagbuo ng tamang sosyedad, tamang lipunan, tamang mga values. I'm thankful na nakita ko po, nung po umpisa, inisip ko, ano ba ito? Am I witnessing another anti-Marcos lecture? Pero I'm glad na yung pong huli, yung sinabi po ninyo na yung pong panahon ni Presidente Cory, ay gano'n din ang nangyari sa Philippine cinema. Gano'n din ang censorship at gano'n din katindi ang pagtutol nila sa pagpapakita ng tamang nangyayari sa panahon yun. Ang tanong ko lang po, tama po yung sinabi ninyo, yun pong opresyon at yung mga kasamaan na nangyari noong panahon ni Marcos, bunga ng mga masasamang elemento ng martial law, ay nagbigay po ng insentibo para sa mga manunulat at mga producers ng ating pelikulang Pilipino para gumawa ng talagang makabuluhang pelikula. At noong po panahon na yun, talagang noon sumulpot yung talagang mga klasiko na ating mga pelikulang Pilipino na nagtitipik ng talagang tunay na nangyari sa lipunan. Tulad nga po nung kay Broca na Maynila sa Kuko ng Liwanag at yung kay underrated film kay Celso at Castillo na pagkimanwa sa kada, sinabi po nyo. Ngunit, meron po ba kayong, gusto ko po itanong, meron po ba din tayong mapupulot o can you identify? Meron po bang nangyari nung panahon nyo? Dahil bihirang-bihira po na makarinig po tayo kahit kanino na may maganda nangyari nung panahon yun ng martial law. But, sabi ko na grade ko lang kayo ng martial law. Ako po, kahit nakakain sabihin dahil makikita yung edad ko, pero I was of the first quarter storm child. Nasa UP po ako nung nangyari yung first quarter storm at nagbabatuhan ng Molotov. So, galit na galit din po ako ng kay Marcos, pero nung tumanda na ako, ay sumama din po ako sa revolusyon sa EDSA. Ngunit pagkatapos ko rin nakita ko kung paano yung evolusyon ng ating sosyedad, ng ating lipunan. Kung paano, hindi naman gano'n talaga, hindsight, tingnan po ninyo. Ano po ba yung pwede ninyo sabihin na nangyaring maganda sa panahon na yun na pwedeng mapulot o pwedeng nag-inspire ng magandang qualities sa mga producers natin, manunulat, na pwede natin magamit para
maihayag natin ang tunay na evolusyon ng ating Philippine psyche at ng makita po na malaman po ang tunay na katotohanan, hindi lamang ang kasamaan, kung paano po umusbong ang ating pong ang spirit, ang kaluluwa po ng Pilipino noong panahon ng Marcos at Philippine Cinema. Dahil po ako ay taal na taga-UP, dahil dito na po ako lumaki, kinder mula hanggang ngayon. Tulad nyo, naranasan ko rin yan, yung mga activism days, dahil isa rin po ako sa mga bata ulit na nirescue ng helicopter ng Philippine Army dahil na-trap kami sa UP Elementary School. Kaya lang po, bakit kailangan ko sabihin? Dahil po, sa pananaw ng isang taga-UP, maaari rin naman pananaw din ng iba. Kasi una po, hindi po natin masasabi ano po ba ang tunay, ano ang hindi, ano ang maganda, ano ang hindi maganda. Kung ibabase natin sa sariling pagninilay, no, or personal experience, syempre, may maganda rin doon sa like personal experience ko ng martial rule. Dahil hindi ako matututong maging self-sufficient eh. Dahil my mother, who was also a professor here at UP, was already telling us, be prepared, we don't know what will happen to your father because he's serving under the military of Marcos, etc. We have to live on our own, you have to learn how to take a bath using one tabo, mga ganon. You have to learn how to eat anything as long as you know it's clean, mga ganon. Maganda yun kung isipin natin sa personal na pamumuhay. Kung tungkol naman sa pag-aaral, kasi nga, kaaway ng gobyerno ni Marcos ang taga-UP, pero kahit na siya ay isang UP high graduate at UP alumni ng College of Law, kasi siguro alam niya na alam din ng taga-UP kung paano siya mag-isip. Pero kasi statesman siya eh, sa totoo lang. Kung ako personal yung tatanungin, siya pa nga ang pinaka-statesman na leader natin eh, kaysa sa iba pang nagdaan natin mga presidente. Kaya nga, nung panahon ng iskandalo kay Toby Beans, talagang kagimbal-gimbal yun sa Pilipino. No? Ngayon, di ba, may erap ka ng presidente na ilan ng asawa. Tapos nun, may presidente tayo na ito may pangalaw siyang asawa pero hindi siya kasal. Yung pagkatingin daw yung moral values, kasi yung pag-swing ng pendulum, nag-iiba rin. So, siguro dulot to ng teknolohiya dahil nasa information highway tayo eh. Marami tayong nakukuhang mga impormasyon na maaaring maka-impluwensya sa ating pag-iisip. Kaya nga kung noon di ba, sinasabi na yung mga values ng Amerikano, di ba, yung sasabihin nila na ang value nila ng beauty superficial. Pero ngayon, tinatanggap na rin natin yun eh, di ba? Make-up, di ba? Sabi nga, salamat sa siyensya. Wala naman po kung isang maisasagot dyan. Pero tulad ng nabanggit ko sa pelikula, no? At nakita ko na rin po ito kahit sa literatura, tsaka sa visual arts, no? Kasi damdamin ang pinaka-inspirasyon na isang tao. No? Yun ang nagpapahiwatig sa atin na tao tayo. Hanggat may damdamin ka, makatao ka, or ikaw ay magpakatao. At kung ang damdamin noon ay paghihimagsik
sa isang cruelty, di ba? Na ginawa, for instance, let's say, kahit naman sabihin ni Marcos na technically hindi naman ako gumawa niyan, yung aking mga cohorts, pero command responsibility, siya pa rin yun. At nagbunga ng magandang pelikula, ayun para sa akin, may value siya. No? Hindi mo talaga masasabi na, down with Marcos, wala siya nagawa, ganyan. Hindi eh. Diba? May nangyari sa lipunan. Or, panahon ng Hapon, ang panahon ng Hapon, militarized din tayo eh. Oo, hindi pa ako buhay noon, pero kinikwento yan ng nanay ko. Kinikwento niya yung tinatawag na Eiga Haikusa, no? Na kinontrol din ng Hapon eh, ang pelikula. Na lahat ng pelikulang may Amerikano, ban. Tapos stricto siya pati sa radyo, diba? Hindi ka pwede magpahayag ng anything against the Japanese at that time. So, pero ano ang binunga nun? Literaturang napakaganda. Ang dami-daming libro na lumabas ng panahon ng Hapon. No? Marami rin mga pag-ukit, no? Pagguhit na lumabas ng panahon ng Hapon. Hindi lang masyado sa pelikula kasi basta na kasi na-sequester yung filmmaking equipment mo eh, mahirap magpundar eh. No? So, yung gano'n. Pero naibalik din nung nawala ng mga Hapon, naibalik din sa mga dati nating producer. Siguro, sa ganong pagtanaw, kung pag-usapan natin yung pelikula, wala masyadong nag-flourish na pelikula during the Japanese time. No? Kasi very physical naman ang ginawa ng Hapon sa atin. Ang una naming dekana dito sa College of Mass Comm, palagi niya sinasabi sa akin, kasi research assistant niya ako. Sabi niya, I don't like the Japanese because they hurt me. Kasi pala, natamaan siya ng bayoneta dito. Kaya babae pa naman si Ma'am. So yun. Kaso, panahon yung 1983, naku siguro hindi pa pinapanganak, na uso noon yung Technical Cooperation Program ng Japan with the Philippines, part of the War Reparations Program ng Hapon. So magbibigay ng equipment, ng training sa Moscow. Tapos, nagka-bad experience yung dekana namin. So hindi siya maharap. Hindi niya hinaharap yung mga opisyal ng embassy. Sa akin, Army, you know how to talk to them, mga ganun. Or hanap siya ibang faculty. Yun. Pero, kailangan din tanggapin kasi it's a UP matter. Kahit ako lang naman, ang base sa aking karanasan, may panghihinayang ako. Lalo na nung, kasi na-witness ko nga na tinanggal si Marcos, diba? Nag-People's Revolution, pareho po tayo, nandun tayo. Kami nagdala ng bigas sa krame ng tatay ko, ganyan. So, kaya lang, hindi ko naman mabiblame si Ginang Aquino kasi iba na yung nakapataw sa balikat niya eh. Diba? Isang bansa na nawala ng pag-asa dahil sa isang diktador at kailangan ibalik niya yung pag-asang yun dahil sa demokrasya. Mabigat yun, no? Para sa kahit kanino. At ang isa pang mabigat, dahil patriarchal kasi ang lipunan natin. So hindi tayo nagtitiwala masyado sa babaeng leader. At sabi nga, di ba, ang haligi ng bahay, ang tatay, ang ilaw ng tahanan, ang nanay. So, hindi tayo, so, ang burden kay Ginang Aquino, napakalaki. So, parang, she had to forgo with her family problem, and then she had to take on the country's problem. And maybe, kasi I haven't read anything about kung mahilig siya manood ng films. Parang hindi yata. Kahit nung naka-exile sila sa US. Kasi mas iba yung kanyang
cultural habits. No? Like she likes painting, kaya daming painting ni Ma'am Aquino. She likes music, kasi syempre iba-iba naman yung hilig natin. And then of course, because she didn't like to meddle with where or how or what her daughter wants, her bunso. That's the bunso eh. Diba? So, pero to me, I'm sorry for, I apologize if to others it would sound weird na pareho namang may there's always two sides of the coin. It depends on how you look at those two sides. If the side of the result picture on the coin looks beautiful than the side where there's the symbol of Bangko Sentral, then so be it. Diba? But there are people who find the graphic structural symbol of Bangko Sentral at the other side of the coin to be more beautiful. Or, bago na nga pala yung coin. Diba? Kalahati, si Rizal. Kalahati, Bulaklak. Diba? Sa likod. So, but it will not make us a nation if we just always think of what is good, what is bad, what is nice, what is not nice. We take it holistically, and that's what I believe in. Take it holistically. We cannot take them separately. No? And all our policies, government policies, they are always, how do you say this? They are always created or constructed with the good in mind. However, the good that one sees is not as big as the good that the other sees. So, there is always a parang caveat dun sa naisulat na, di ba, sa paglinang ng isang batas, meron talagang for amendment, di ba? Yun. So, kasi, there's nothing perfect in this world. No? So, yes, we can come up with a policy if we think, for instance, like all documentary films are more educational, etc. So, we will not allow non-documentary films to be shown in the country. Diba? And then when you come to think of it, the way to produce a documentary film is the same way as when you produce a fictional narrative film. And not all documentaries are real. Diba? So I teach documentary film. My professor in the US showed me a documentary film. It's a thesis of his student in UCLA. Okay. If you look at the film, you would think it's true. So there's this woman being interviewed because she was raped, and then palaging close up. Tapos so parang nag-undergo siya ng second rape kasi nag-visual rape siya dahil ayaw na niya magpa-interview. Tapos at the end, they are all actors and actress. An actress played the role of the rape victim, tapos so played. So, where is the documentary part there? It's nothing but a technique. So we cannot just conclude that certain films are good, certain films are not. No? Because, to me, does it work? Actually, that's the only question I ask my students. Does the film work? If the film is a melodramatic film, what is a melodramatic film? It uses music to increase emotion, and most of the emotion that it will elicit from you is to cry. So, watch a melodramatic film. Then I ask, did it work? Did it make you cry? Diba? Ako pa naman, malalim ang luha ko, hindi po ako umiiyak agad-agad sa mga drama-drama.
Kaya ayaw na ako isama ni Ma'am Gigi pag manood kami ng drama-drama na sine. Kasi siya, iyak siya ng iyak. Ako naman nakagawin na. So, kasi, pero if a film makes me cry, then that film worked. It did its job to make me cry. So, ganun lang. How will it work for you? Did you learn a lot of things? Then it worked. Did it make you walk out from the cinema? Then probably it worked on your hatred, but it did not work to make you stay. So, ganun lang, ma'am. Diba? Wala po ako talagang isang diretsong sagot para dun sa tanong po naman. Kasi self-reflexivity natin makukuha yun. Other more questions? Pa-approach na lang po ng mic. Afternoon po. I'm CJ De Castro po. Fresh grad po. Ito po yung question ko. What is the distinct characteristic of Filipino film compared to foreign films? When you say foreign, what do you mean? I mean, Kasi diba, there are two kinds of foreign. The Western American and the Western European, and you have the East European and the ASEAN. yung Western American po. Okay. Thank you po. Filipino films are very rich. If you look at a Filipino film, the visual, you see everything. If it is a sala scene, make sure that there is a portrait, diba? Make sure there's a mirror, diba? Or the simplest of homes will have a tapestry, no? Yung ganun ang elemento natin, very rich. And then our dialogue is very rich and intricate. Diba nga, you're nothing but low, ganun ang haba kasi nun. Copycat. So, masyado intrikato yung ating dialogue. Sabi nga, it's circumlocutory way of a dialogue. Okay. American films, maybe with the nature of the English language, is cut and dry. Diba? There's also American films, they are not as visually rich as we are. And it just goes to show, because the Filipino is a complex personality. Americans are easy to read. And they live by the day. Tayo hindi eh. We live for eternity eh. Yung Amerikano, they live for the day. So, cut and dry. Diba? Tayo hindi eh. Kaya kita mo, nangyayari sa atin, diba? We value permanency. Permanency in work, permanency in where we live. We are not an entirely mobile people. Americans are so mobile. One day, sabi nga sa Project Runway, one day you're in, the next day you're out. Ganun sila eh. So, sa kanila ang buhay, mabilis, at isang segundo lang ang buhay. Sa atin hindi. Ang buhay sa atin mahaba. Kaya ang pelikula natin mahaba. So, yun yung pagkakaiba niya na nakikita ko. Pero, kailangan, CJ, manood ka ng Asian film. Wow! Para ka rin nanood ng Filipino film. Kahit hindi mo naintindihan yung wika. Kaya nga, feel natin yung mga Korean telenovela eh. Anyong at kayo, ganyan-ganyan. Tapos, kahit di mo naintindihan, feel hook na hook ka, di ba? Kasi, pag tinignan mo, ito nga kaya nga tinanong ko, Asyano ba o ganyan? Kasi, ang Pilipino, syempre, nasa geographical ng Asyano. Tapos yun,
visually rich, complex, ang ano, kahit nga yung di ba yung mga telenovela, kahit na modern day yung settings nila, pero talagang makikita mo na they live for, yung bang, ang concept ng life, hindi for the moment eh. It's life for a period of time. So yun, sa ganun po masasabi. Kasi kung hindi, parang tayo nag-enroll ng 1 semester. Diba? Sa ano. Kasi marami pa talaga aspeto na dapat tignan. Pero sa ngayon, sa ganun po pinapakita sa inyo yung difference. Okay. Maybe 2 more questions. Good afternoon, Doctor. I'm Axel from a graduate student from Asian Center. Actually, my question po is, humihingi po ko sa inyo ng suggestion about this kind of topic na according to sa thesis ninyo, ano po yung naging recommendation nyo na sa last part ng thesis, ano ba yung mga hindi naaaral na perspective in terms of Philippine cinema and the Marcos times? And because I'm planning to write a research, the comparative bomba film in Philippines and in Portugal, in Western Europe. There's a bomba film there. I bought some tapes there. So, hindi ko po kasi maano even I started to watch it, I can't understand because it's nasa Portuguese po siya. So, I'm asking detail po about sa perspective ng Philippine cinema during the Marcos. Yung para hindi lang po tayo na we are just echoing what already published or right. So ano po yung mga perspective, new perspective? Thank you. Kasi yung buong thesis ko was about Lino Broca. Okay? So, Lino Broca and the new cinema of the Philippines. So, like for me, when I was doing my research, I already knew I cannot talk about Lino Broca without the backdrop of martial law. Because, di ba, concerned artist siya of the Philippines. Pero doon kasi, ang lament ko, sa conclusions ko kasi was, kasi nga, hindi sisikat si Lino Broca kung hindi ko compare kay Costa Gavras. So parang sabi ko, ano ba to? Kung hindi pa i-compare sa isang ganon, hindi pa siya makikilala sa ibang parte ng mundo. Pero yung sa tanong mo, like, kasi ganito yan, tulad din ng nabanggit ni Ma'am, yung, I don't know anything about film, ganyan. But you know, the most fascinating thing about film is that you don't need to know about film to understand the film. Okay? So, you sit there, you enjoy it like a book, okay, and watch.